maha. Ayan, mo dere oh. Gamalay, maha. Ayun sa pagod. Isa na naglibong mas na. Si Pupin. Pin. Pamangkin si Direk si Direk. Ini si Pupin. Pili ka na ako sa yun. Ayun ka bata dre, gadula o ba. Yan yung gadula. Ini si Lele kadang barkada. Dah makita ni. Gawin pa yun. No? Hindi na. Berapa lang may lain tao ni. Gawas. Nanggawas. Nanggawas. Kita na ba? Nahadlok taon to. Balik dito. Sa asa ng koy? So yung mga ingredients nila, yung mga main ingredients ba? Ganun, cheese. Oh, ibak milk, Ay, then cornstarch, condensed milk. Wala na ni siya gata. Wala na gata. Oh. Diretso na siya. Gaya na sila oh. Para. Kaya yung si Kwan ba? Si Masaya. Masaya ba? Pareho ka dyan. Edward akong Kwan. Brother-in-law. Si Basaya, kinay si Ede Basaya. Taga Direne, taga Lardel. Papa. Pero ma-record ba? Tara pa. Mga ilang pulutan. No? Sangkol ni mo? Angkok ne? Ako, ay mana kaya?